Na gagawin tayo ngayon, this is an experiment. So I have a frozen chicken quarter legs with seasoned with salt and pepper. At gagawa tayo ng chicken barbecue. Hindi ko pa alam ang pangalan, pero ito yung ingredients. Lalagyan natin siya ng sugar, lemon and lime soda, paprika, chili flakes, garlic powder, onion powder, a little bit of ketchup, at saka itong liquid seasoning, calamansi flavor. So, aabangan natin anong magiging lasa. So, yan ay magiging barbecue dapat. So, without grilling, without uling, guys, let's all mix together yung dry ingredients muna. So, kumuha ko ng approximately 2 teaspoons of brown sugar, dash of paprika powder, yan, a little chili flakes, garlic powder, damihan natin yan, favorite ko yan, onion powder, tapos we'll add some ketchup and eto, pareho na 2 teaspoon. So, there you go. There's your sauce. In the meantime, let's put the lemon soda here. This whole can. We'll let this thing be boiled hanggang mag-dry up kasama yung sauce. Na-marinate siya, frozen ito guys. Ilalagay ko sa deep dish griddle, pakukuluan natin to. Covered. Pwede sa electric skillet guys, actually. So I'm just gonna use the electric skillet pala. Okay guys, isa-set ko lang yung skillet mamaya. Pagkalagay ko ng chicken, ilalagay natin siya sa 230 degrees Celsius sa first 5-10 minutes, and then i-turn ko siya ng 170 degrees Celsius after 10 minutes. Iwanan natin siya mag-boil for another 30 minutes. That's only it. Lagay ko muna yung chicken. As you can see, this is frozen So, ang kagandahan sa Saladmaster, no need to defrost guys. Okay, kitang-kita nag-yellow. Okay. I'll be putting the chicken sa skillet. Add natin tong sauce na ginawa natin. Pakukuluan natin siya. So, cover natin. After covering it, let's set this first sa first 10 minutes, 230 degrees Celsius. First time kong gagawin to guys. Sobra. Okay, and then mamaya after 10 minutes, bababa na natin yung temperature sa 170 for 30 minutes. Okay? Guys, after 10 minutes, ganyan na ho siya. Para siya nag-reset. So, ang gagawin lang natin is isa-set natin siya ng 170 degrees Celsius. And then, we'll leave it. Set it muna ng 30 minutes and just leave it. Pakita ko lang Ito na yung itsura na kanina. So, binaligtad ko lang. So, mabilis mo siya mag-defrost. So, ang gagawin na lang yung natin yan is again, we're gonna simmer this for 30 minutes, 160 downwards. Actually, baka gawin ko na lang siyang 150 guys. 150 for 30 minutes, then let's leave it. Okay? Let's leave it. Baliktarin ko lang yung chicken.
Guys, 1 minute left na lang. Malapit na maluto ang ating chicken. Sabi ang bango. And tinikman ko kanina yung sauce. Sobrang sarap. Sobrang sarap. Try nyo na ho yan. Alright, we're done. So after 30 minutes, it's going to be like this. Ooh. Can you see that? Nag-dry up na yung sauce. Tapos, lumabas na yung nag-render na ng fats yung chicken. May chicken barbecue na tayo, guys. Alam niyo, ang sarap ng ano niya. Sauce niya. Kanina kasi sinilip ko, tapos binaligtad ko yung chicken. Yummy. Kulang na lang ay rice. Kahit wala ka ng sausawan. Kasi kumapit na sigurado ang flavor ng chicken sa ating niluluto, yung flavor sa chicken. Kasi 316 titanium stainless steel ng Saladmaster ang gamit natin. No usok, no uling. You have a chicken barbecue. That's it, guys. Yung naiklipat. Ito ang magiging dinner namin mamaya. So, sa mga nagtatanong paano hugasin yan, Chef Ann, kung halimbawa ganyan na nagitim, madali lang po yung hugasan. Ibabad lang po natin siya ng water. Kung nagmamadali ka, edi iset mo ulit ng temperature ng 230 degrees, tapos babad mo siya. Okay? Na mainit na tubig, and then pwede na siyang linisin at babalik siya sa dating itsura niya. Ayan. So, ayan na nga ang ating chicken barbecue. Na kung ano lang ang nasa pantry, yun lang yung ginamit ko. Okay? Yung ingredients na yon. Very easy lang. Okay? At napakasarap. So, guys, kain na ho tayo. Bye! So, yan na nga. Andun na yung stain. Nasa baba na siya ng ano. So, nalinis natin siya kasi binoil ko for 5 minutes, 230 degrees Celsius. Tapos, ayan. Nawala na yung stain. So, yung oil, tinapon natin, of course. And then, yung stain, nasa baba na siya nito eh. Makikita nyo, ayun o. Ganito na siya kalinis ulit. Magagamit na naman natin siya ulit. So, pagkahugas, punas po agad. That's all. So, fried rice tayo. Naglagay na ako sa deep dish griddle. Tinread ko na to for 5 minutes, medium fire. Yung oil na ano, ibang chicken oil from our barbecue. Pinatakan ko na dyan. Ilagay na ang rice. Okay? Yung kaninang rice or yung, if you have yung mga leftover rice nyo na coming from the ref, ilagay na dyan. At ito lang i-add ko, guys. Garlic powder, salt, and calamansi seasoning. For fried rice. So, yan na. Sinison ko na ng salt, garlic powder, and konting liquid seasoning. And we're gonna stir fry this. So, guys, ayan na nga. We have a perfectly cooked stir-fried rice. Dahil wala akong bawang, garlic powder na lang, diba? Tapos salt, and a little bit of seasoning, and yung chicken oil kanina. That's it! Kakain na po tayo! Bye!